Going live. Okay. Live. Video na po. Ayal, ano ka na? Correct ka na kayo. Guba ba daw? Ano maguba? Salamat din. Anak ka din din. Din. Asa na ka din? Himingaw na kahit ko nito din. Gamitin na. Shout out, Big Bapo, o ni Brother Arlene, na natin mo din, Aldrin, na natin mo din ha, bro. Good morning, guys. 9:20 lang ha. Let's start. Ino sa taning instrumental background music in his time. In his time, so, ay mo okay na gini tanan niya. Love thinking. Sa connection na anghang pa dyan. Sister Rosalia Gamos, shout out. Good morning to you, Tay.
Kuya Soler, o sa Tibuya. Mayong buntag niyo tanan. Happy and blessed Sunday service to us all. Sister Leslie de Los Santos, good morning, good morning. Ay kayo Ginoo. Salamat na kay we are now under the general community quarantine. Ang ubang mga probinsya like Albay, Bohol, kana sila allowed na sila, di na sila prohibit sa pagkandak o kanang Sunday service. Pero diri sa to wala pa'y muwa ang atong city mayor. So praise God, inana lang po kay sa ato na to. Kaya kung ato pong obserbahan ang atong palibot, dili pa safety nga magsaya-saya tayo magawas. So let us just enjoy lang sa pag-igsoon, sa pagsimba sa Ginoo, ang ka-convenient of our household through live streaming. Ayaw mo katintal sa pagsigawas-gawas kaya dyan. Dili pa dyan siya safety. Dili na sa kasabalay. Ten minutes more, 10:30, magsugod ka sa tuhang Sunday service. Please share, i-share, i-chat, inform, and encourage our church member na musulod na. Just leave a comment para makahibaw ang kauban ka sa pagdahil pagsimba sa kambuhi ng Diyos karon. Let us all encourage and connect our church family, MCA family. Dave Guapo, hindi ka maridirin. Mag-live streaming yata. Grabe Alvin, naga din ha? Ikaw na po na mag-flex sa faith din. Haan din kasi mang life testimony. Ako na i-flex sa mga faith. Kaya wala na ko'y nakwanda. Wala na ko'y na-upload. Kaya na-busy sa room studio ni YouTube. Okay din. Encourage sila sa itong safe family ha, i-chat sila. Kaya magsugod na ta. Murag okay naman, wala may comments. Si Kitsa? Di na, mahinay. Saya, na, kasi masay load. Masay dita, hinay connection niya. Ina na bangko nga link, sindi sa kanang kong isend sa kuan, sa club na ito, mga ibang nga link, masin karaan na, wala na na. Shout out to Sister Ma'am Shi. This Sunday din po sa iyo. Pakidikit na lang po sa mga hindi mo pa natikitan at chat. Basta pag-iwan ka lang ng tamang bakas. Pabalikan kita sa mga kapatiran natin. Nasyon Lindon, good morning, Brother Nasyon Lindon. God bless you with a child this year. Just expect and believe. Sister Ma'am Shi, bakit ka naka-show and hide sa akin? Show na lang kita ha.
not forget to thumbs up. Please click like. Ani atohang live streaming button. Ka 9 million people in the house. Isa pa ang naka-thumbs up. Kailangan ko po yung mga thumbs up nyo. At maraming salamat. Salamat ng marami in advance. Chief Mamshi, pikita na kita. Sige. Kaibigan na pala tayo, Chief Mamshi. Pikit na tayo. Salamat sa pagbisita, ha? Shout out sa 11 million people in the house. Salamat, Chief Mamshi, sa patangsak mo. Dikitan mo lang yung mga kasabahay natin ngayon at siya, babalikan kanila. Sabihan ko sila na mag-subscribe back sila sa iyo. Kuya Soler, good morning po. Kuya Soler, good morning. Tuloy ang mga delivery na natin. 6 minutes more and we are about to start our Sunday service. Trip ni Mark Andes. Good morning. Good morning po. Trip ni Mark Andes. Trip ni Mark Andes. Dikit na tayo, trip ni Mark Andes. Oh, Philippine Home Garden. Aki ka-team to. Ka-team namin to ni Teacher Mimi. Good morning sa iyo. Salamat sa pagbisita. Good morning. Salamat sa mga thumbs up din ninyo. At siguradong susuklian kayo sa kapagitan ninyo ng ating Panginoon. Moderator ka din ba? Palihog. Kanawin ako si Chief Mamshi, friend ng dikit kami ni Chief Mamshi. I-trip ni Mark Andes. Samahan ako dito. Nakakapi na ba niya ni? Trip ni Mark Andes. Okay. Trip ni Mark Andes, kapihan kita ha. Suplian mo lang ako. Okay, maganda to. Ito sa beach. Isip-isip na lang ang beach muna. Trip ni Mark Andes. Maganda tong video mo ha. Bikitan mo lang sila lahat, trip ni Mark Andes, at siguradong pabalikan kanila, kapihan kanila, pabalik. Sunday service kasi namin to by 10 a.m. We're about to start our Sunday service. Ang food natin po ngayon, Philippine Home Garden, kaya Dalgona Cafe, ang menu natin ngayon. Pero lang, kahit lang message ko po ngayon ay use it or lose it. Use it or lose it po. Yes, dinikitan na kita, trip ni Mark Andes, dinikitan na kita, at kinulayan ko pa. Mag-enjoy ka lang dito, trip ni Mark Andes. Mag-isla ka, baka marami ka pang maisla dito at sabihan ko sa kanila na balikan ka nila. Si Sir Leslie de Los Santos, pakisabi si Sir Leslie de Los Santos ni Brother Aldrin ha, kung makapunta siya dito ngayong hapon, siya ang mag-flex of faith. Kunan ko siya ng life testimony niya. Amen. Use it or lose it. 3 minutes lang. Arin na ka.
Isa ni chat na. Lista gyapon si Dave Guapo. Sana all mga sa YouTube channel na igwapo ang last. Ako yan yung sumpayan ako o kuan pastors kapihan guwapo. Salamat Sister Leslie. Extend ko sa greetings ni Brother Alvin. Agsalud family. Good morning po. Good morning, Agsalud family. Dalawin mo lahat ng bahay dito, Agsalud family. Tapos, mag-iwan ka lang ng tamang patas. Sunday service kasi lang ito. Tapos, nag-live streaming kami kasi prohibited pa tayo ngayon for any religious activities. Siguradong babalikan kanila. Agsalud family. Okay, let's start. Bigyan ko na sa pag-insin natin ngayon, guys, ha. Video na lang kayo sa mga dadalaw dito. Ronald TV, good morning Ronald TV, good morning. Iwala ng tamang wakas. Okay, let's start. Salamat sa tamsak, salamat sa tamsak. 11 million people in the house. 9 pa rin ang tamsak ko. Baka naman, tamsak naman dyan. Okay, let's start. I love. I'd like to introduce you to my beautiful wife, the lady in the house this morning. May buntag sa tanan. So, niala sa tanan, kabuntado na pag simba sa to ang buhi nga Diyos. Diya sa to ang mga kaigsonan, diha sa dahang panimalay nga naa diha karon. So, may buntag mo igsoon. So, dili ka na ko pangandan kung asa mo dapit karon nakabala na mo. So, kinsa mo muna. Pasalamat ta sa tuang buhi nga Diyos nga padayon gyapon ta diha sa pagsimba niya sa espiritu sa kamatuoran. Mao man gyud siya mga igsoon ato ang ginabuhi nga dili gyud ta mahimo nga dili ta makasimba diha sa tuang buhi nga Dios no. Mao nga masalamat ta bisan na naapat ta karon nagatubang pa ta sa maong krisis but still nabuhi ang ato ang Ginoo diri sa ato ang mga kinabuhi nga igsoon. Nga ni kabuntagon nato siyang pasidunggan tungod kay siya ang Dios nga buhi o siya ang Dios nga atong gialagaran nga tinuod siya nga Dios sa atong mga kinabuhi nga igsoon. So kung yawi ang tanan sa pagkalindog. So kamo nga naadya karon sa inyong panimalay. So masabay po ko nga maraming ka may igsoon nga doang sugdanin siya o gabihan natin siya sa pinaagi sa pag-ampon ni Brother John Carl. May buntag ng igsoon na punta at kasundihan daw.
Panimbaon karon pinaagi sa pagpapako. Nung isus sa anak ko Ginoo sa aming pagsugod karon sa aming panimbaon. Ikaw mag-uban, mag-iya ka lang mo Ginoo sa mga Sunday service karon Lord, among ikan Ginoo nga dili kini imong babag Ginoo ang tabo karon sa aming palibot nga dili kami makasimba diha kami. Lord, wala mo kami nabuban sa mga babal ng simbahan sa pisikal Ginoo kan Lord. Nauna bisin kasing na amo gisentro diha kami Ginoo nga nakaiusa para sa pagsimba diha kami. Na magsalig kami ng tanang Ginoo sa Ginoo nga sa makaban ng simbahan Ginoo nga silang tagsa sa kapanimalay na sila Ginoo makamuhatag sila oras Ginoo para uban ka na mo karon sa pagsimba Ginoo na walay mahimong mga babag Ginoo nga nasa sa balay nga dapat instruction Ginoo nga makakuan Ginoo wa sa ilang atensyon sa simbahan Ginoo. Wala mo sabi ko Ginoo tanang Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. Uy, Bible. Bible. May ibang may suot. Ato abiyan ng Biblia sa Psalms chapter 100 verse 1 to 5. Ato kaning magapuling-pulihan. Sa uno, make a joyful noise unto the Lord, all ye lands. Sa dos, Serve the Lord with joy. come before him with a joyful shout. Sa tres, know ye that the Lord He is God, it is He that hath made us and not we ourselves. We are His people and the sheep of His pasture. Sa four, Sing praise, sing sweet as David and his horse with praise, sing, sing, and bless his name. cinco, ato na ni pag-aatunganan. For For the the Lord is good and His his faithfulness stands forever. His faithfulness remains from generation to generation. Amen. So, nagkabuntag mo so, nato ang gayko, nato ang buhi nga Dios. Ito siya ang awitan. Nagkabuntagon sa tibuok nato ang kasing-kasing o kalag nga igsoon. Amen? Hallelujah. Yes, Jesus. Lord, you are sovereign, O God. Lord, wala kami mahimo o Diyos. Wala ikaw ang kabuntagon ng Ginoo. Sa Lord, ang mga kinalift up ng kabuntagon ng Diyos. Kabutang gaygo ng kabuntagon ng God. Hallelujah. Yes, Lord Jesus. Hallelujah. Now is the time to worship God. Now is the time to give your love. Come, just as you are to worship. Come, just as you are before your God. Come, now is the time to worship. Come, now is the time to worship. One day every time I confess you are God. One day every day you are God. Still every decision remains for you. Love is you now. One day every time I confess you are God. One day every day you are God. Still every decision remains for you. God is you now. Now is the time to worship God. Now is the time to give your God. Just as you are before God. One day every time I confess you are
Lord, yours, nalagyan ko ang Diyos ng mga pagkakagod Ginoo. Lord, tugod yung Diyos ng pagkakagod Ginoo. Lord, ikaw ang mabayaw, Diyos ng pagkakagod Ginoo. Lord, ikaw ang mapasidunggan o God ng pagkakagod o Diyos. Sayang kami Ginoo, nga wala kami mahimo, dear God. Wala ikaw, Diyos, ang nakaliwala. Lord, to God, Father God, natin Diyos, among pangitaon Ginoo ang presensya ng kapagpagong, dear God, na magapanlihok kayo sa matagos ng kasing-kasing Ginoo. Isang pamano Diyos ang mga kaigsunan, dear God, na naadya sa ilang mga panimalay Ginoo. Lord, to God, Father God, ang kapagpagong Ginoo, imong presensya, dear God, ay masinati sa matagusan na ako para nito ng tawag Ginoo. Yes, hallelujah, Jesus. Lagon ko, Diyos, ng kapagpagong Ginoo. You are the King of Kings, O God, and you are the Lord of Lords, dear God. Yes, O Jesus. You give it all for me. My soul desire, my everything. And all I am is devoted to you. How could I fail to say you are the love that rescued me? All I am is devoted to you. I know, how could I not be moved? Lord, here with you, so have your way in me. This order is just one thing that I will say. This is my cry, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, my one desire is to be with you, is to be with you, Jesus. You give it all for me. My soul desire, my everything. All I am is devoted to you. How could I fail to say you are the love that rescued me? And all I am is devoted. Oh, how could I not be moved? Lord, here with you, to have your way in me. This Lord, there is just one thing that I will say. This is my cry, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, my one desire, just to be with you,
is to be with you. Jesus, Jesus, Lord, the one thing I ask is to be with you. The one thing I ask is to be with you. The one thing I ask is to be with you. This is my prayer, my one desire, just to be where you are, Lord, now and forever. It's more than a song, my one desire, just to be with you, is to be with you. Jesus, is to be with you, is to be with you. Jesus, oh, yes, Jesus. Hallelujah. Yes, Jesus, hallelujah. Lord, you are so great, so God. No other name like you, God. Ikaw ang Diyos. Kaniadto karon sa gihapon, dear God. Ikaw ang Diyos na walay pag-alubad, dear God. Ikaw ang Diyos na kanunay maayos ang mga kinabuhi. Yes. Lord, salamat o Diyos na makabuntagon Ginoo. Kanya sa kami o Diyos, ikabuntagon o God. Amo kang ipasidonggan Ginoo, ikabuntagon Ginoo. Tungkol kaya ngayon ka o God, amo pasalamatan Ginoo, ngayon ka namang bayawan o Diyos, ikabuntagon Ginoo. Sa Lord, amo kiniginandas diya kanimong tanan o God, sa pamano Diyos, sa imong pulong Ginoo, kay imong giandam Lord, ako Diyos na ikaw, Ginoo, magadihog sa imong alagad, ikapagtagon, Ginoo. Na di o Diyos, magapanulti kayo siya, o Diyos, sa mga pulong na nagagikan kayo diya, kanino, God. Lord, ang iyong balang Espiritu, Ginoo, mga magagiya kaniya, o God, ikapagtagon, o Diyos. Sa Lord, ang kininasalig diya kanimong tanan, o God. Lord, ang mga ipasalamatan, Ginoo, ipasidunggan, Lord God, sa ngalan ni Jesus. Amen. Okay, maigsoon, nariday ka sa ato mga testimony. So, ato ang mga pagpasalamat, diba po nga matag-adlaw na tayo masinati sa ato ang kinabuhi maigsoon. So, kinsa may mo dasikya, pasalamat sa ato ang buhi ka Diyos. Ang kabantagon. So, ato pasalamatan ang atong buhi ka Diyos maigsoon sa mga taliwala. Ini mo krisis nga ato ang ato ang isagubang karon, ato ang gina-fight karon nga maayog ako ng Ginoo. So walay kaya si Hallelujah. Salamat sa Ginoo. Nagyan pong pagkikaon. Amen. O
Nainay nagpayo ang balay Amen. sa ating COVID. Salamat din ko ako pa nagtrabaho, ako nagtrabaho. Balat, nagtangon na ako, ang sweldo, payo na ako sa balay. Nagtanong na. 70% murag 70% na ang balay, murag 30% na lang kulang para open ang sahog na ito para naranin. So, mga na to. Hallelujah. Salamat sa Ginoo, no? Inasahay na, it's a very great privilege para kang brother Christian nga during this 2 to 3 months nga COVID-19, nagka-quarantine, pipila, kadaghanan dyan, huwag tangang trabaho. Si brother Christian, nagaw ko trabaho. No? Will provided, kunya, bisan pag-anay ko nung katangunan na siya sa trabaho, iyang i-focus nga mahuman ang iyang balay. No? Na naman sa balay, renovation sa balay. 70%, 30% anak, asawa na lang, or 30% araw na mahuman ang balay. Kita mga exon, ato ni shout out, ato ni plug in, ato ni advertise. So kung nagkinahanglan mo ka ng bana nga nanay balay, iagisan niyo diri ang inyong pahilita. Ato sa nang tag-awon, una na ko ihatag. Wala kalit pa din dyan ang mga But anyway, good morning to us all, Maranatha Christian Assembly family. O bisan pa sa mga kaigsunan nato, no, sa online friends nato nga masaag lang kalit ani ato nga live streaming. But anyway, this morning we'll be talking about gift. God has given us certain gifts, certain talents, and we need to use it. Tumuti kung dili ni nato gamiton alang sa kahimayaan, or kung dili ni nato himuon nga puslan, kung dili ni nato mapuslan, either you are going to use it or you are going to lose it. That's why it's my prayer for us all this morning. Let us look at ourselves. Let us check our life right now and think of what is in our hand, of what ability, what talent, what gift that God has given to us aron ato ni siyang magamit alang sa kahimayaan sa Ginoo. Kay kung dili na nila ito gamiton, mawala din ni siya sa tuwa. And little by little, it will really mess up our life and live our life in regrets. Let us open our Bible, mga igsoon, in Matthew chapter 25, verse 14 to 30. Nag-ingon diri, for the kingdom of heaven is as a man traveling into a far country, who called his own servants and delivered unto them his goods. And to one he gave 5 talents, to another 2, and to another 1. To every man according to his several ability, and straightway took his journey. Then he that had received the 5 talents went and traded with the same, and made them other 5 talents. In verse 17, and likewise he that had received 2, he also gained another 2. But he that received 1 went and dig in the earth, and hid his Lord's money. After a long time, the Lord of the servants come and reckoned with them. And so he that had received the Lord of those servants come and reckoned with them. In verse 50, and so he that had received 5 talents came and brought other 5 talents, saying, Lord, thou deliverest unto me 5 talents. Behold, I have gained beside them 5 talents more. In verse 21, his Lord said unto him, well done, thou good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Kunya, akong tanawon, kinawagtang doon. Enter thou into the joy of thy Lord. In verse 22,
He also that had received 2 talents came and said, Lord, thou deliverest unto me 2 talents. Behold, I have gained 2 other talents beside them. His Lord said unto him, Well done, good and faithful servant. Thou hast been faithful over a few things. I will make thee ruler over many things. Enter thou into the joy of thy Lord. In verse 24, chapter 25 of Matthew, then he which had received the 1 talent came and said, Lord, I know thee that thou art a hard man, reaping where thou hast not sown, and gathering where thou... Dili ni siya COVID mga igsoon ha. Sulipan na ako. Ino sa COVID. Okay, padayon ta. In verse 25, verse 24, balik ko na to. Then he which had received the 1 talent came and said, Lord, I know thee that thou art a hard man, reaping where thou hast not sown, and gathering where thou hast not strewn. In verse 25, and I was afraid, and went and hid thy talent in the earth. Lo, there thou hast, that is thine. His Lord answered and said unto him, Thou wicked and slothful servant, thou knowest that I reap where I sowed not, and gather where I have not strowed. Thou oughtest therefore to have put my money to the exchangers, and then at my coming I should have received mine own with usury. Take therefore the talent from him, and give it unto him which had 10 talents. For unto everyone that had shall be given, and he shall have abundance. But from him that had none shall be taken away even that which he had. And cast ye this unprofitable servant into the outer darkness. There shall be weeping and gnashing of teeth. Let us pray. Ginoong Diyos, ug langitong nga Amahan, nagampo ko nini kabuntaga ginulod yan sa akong mga kaigsunan niya, nakakaroon sila panimalay, na nagasimba niya sa Espiritu sa kamaturan, ubad ka namo, though we are not gathered physically, but we are one in the Spirit, and we will be healed as one, O Lord God. And my prayer for them, for us all this morning, is that we are going to use whatever we have, O Lord God, because we are either going to use it or lose it. And bless every believers, every disciple, every family of Maranatha Christian Assembly of God this morning, as we are about to hear, to receive, and live your word. In Jesus' name I pray. Amen. Hallelujah. Pipil ka yung katupan, yung mga bana, yung anak, yung iksoon, na din na sa panimalay, gamita ang unsay na ani mo. Kung dili ka nila mo gamiton, mawala. This parable of Jesus parable of the talents, nagtawag kini kanato mga igsoon sa pag-invest kung unsay na kanato dinha sa gingharian sa Ginoo, labi na sa pag-build sa iyang gingharian. And this story reminds us not to compare, but to faithfully invest what we have and to get to know the Master's heart. Kini nga parabol karon mga igsoon, usa kini siya ka istorya mahitungod og kanang investment, no? Ayaw mo ka-goal. Kaya dili ta mo focus dili karon sa finances or sa tithes offering. There is so much more in this parable. There is so much more in this story that will really, kung atong i-dig deeper, we're going to learn more out of it.
Ato makita din mga igsoon, sometimes we think it is about using our natural abilities to serve God. Why do we think that? Because the story uses the word talent, and talent throughout our English word, talent actually comes from that interpretation of this parable. And as people first translated the parable into English, they began describing the natural abilities with the calls, with the word talent. Pero mga igsoon, in Jesus' time, a talent was a measurement of gold or silver. Usa siya ka suktanan sa bulawan or sa usa ka plauta. And then the NIV translation calls it a bag of gold. No? Bulsita. No? Sudanan sa bulawan. Which is equal to 6,000 denarii. Or about what a common laborer would make over the course of 20 years. And we're talking about a very huge amount of money. Let's say, for example, kaya ang denarii di ay cost around 6,000 denarii. Usan siya ka ba of gold. Kaya, kung kwintahon sa itong kapanahonan karon, sweldo sa common minimum nga trabahante sud sa 20 ka tuig. Kung sumadahon na to, ibutalan na to ang minimum nga sweldo 8,000 ang bulan times 12, that's around 9,800. No, wala ko masayo. So 9,800 times 20 years, this is around 1.2 plus million. So it's a big amount of money na gisgutan ni Kristo Jesus. So, Jesus' story is a parable about investing. And usually, a parable has one central meaning. Sa akong paglantaw nini karong mutaga mga igsoon, mao kini ang meaning nini karon nga parable na tong pag-isud-isgutan. You should take what you have and invest in God's kingdom, trusting God to bring the return. Trusting God to bring the return. Because either you are going to use it or you are going to lose it. Ang pangutanan nini karon, how are we going to do it? Kung saan na ito, pag-abot ito niya, how are we to invest it? All that we have and all that we are for God's purpose. Na ako'y tululang kapuntos nga i-share ninyo mga igsoon na ko diya sa Ginoo. Number one is, don't compare. No? Kung sa inana to, let's talk about this talent in general and in different, every perspective of our life. Ha? Di ta mo kumpara kung sa'yo nga sa tuwa. Material man na, makwarta man na, mabilidad man na, magkasa man na. Importante kung sa'yo na to. Ayaw na ikumpara. The first thing ako mabantayan ini nga parable mga igsoon is that each servant got a different amount. 5,000 talent. Ikaduha pila ka talent? Ha? 2,000 talent. Yan mo sa ila? 1 talent. Ato makita din ni 5 talents, 2 talents, ang usa na arang usa. In verse 15, it tells us that the master assigned the amount it's according to their ability. According to their ability. Di ta tagaan sa Ginoo kung dili na to makaya. Kung magsige ka kung paraan ng ato sa uban, may na sila, kaya ako, inami naman ko, nakabaturan di ay, you got what you deserve. Not unless, kanabito, maguna-una kang ngilmi ka. So, you will always have, kanabang, a wrong
concept, wrong understanding. If I was the two-talent guy, kung ako ito katong duha, I could easily get jealous. Atong naay 5, atong naay 1. Labi na kung ako itong lalaki nga nakadawat og usa lang ka talent, itatag sa master. Tingali magunaw na tayo ito. Nganong katong duha, nakadawat man o kanang 5, musa duha. Magsugod ay kong kumpara. Magsugod ay kong self-pity. Daghan na yung mga negativity, dili mayo kamuno na musulod. No? Muitrada. Ang kamaturan mga isol, some people get more than others. Normal na din na. Hintabo dyan asya. Some have, ano ba, nainindot kayo nga sakinan, dako nga balay, ang uban nindot ko mga sinina, ang uban kay nindot kayo gipon, ang uban buwangan ang gipon, ang uban kalinis kay ilong, ang uban kung wala pa ibang murag hubag. I love. Ang uban kay nindot kayo og abs sa ilang tiyan. Ano? Ang uban buntis. Ang uban Coca-Cola body, ang uban burag 7-up na natuwad. Ang uban mo tiyali gifted, maayo mo kanta, maayo kayo mo dagi surya, no? Sweet talker kayo, aligri ikauban, yang uban tiyali, maayo kayo kanang diction, eloquent kayo, ang yang enunciation, pang BPO ba? Ang uban bright, ang uban eksakto lang. Or ang uban gali, gwapa o asawa, gwapa o bana. Nakuha niya idea ang punto nako. Sayon na kayo ta nga magsigig pangumpara. Ya sa dang ato ning buhaton nga magsigig tag kumpara, we open ourselves to the green eye monster, and that is called jealousy. Nagsiluso kay ka, suyaong kay ka. Manawag po sahay, bitter na kay ka sa mga kinabuhi. You will blame people, you will blame your parents, and even you will blame God. And to the extent, really, you blame mga kawalingon. Sigag self-pity. And it will never change a bit sa mga sitwasyon, sa mga kahimtang. The problem with comparing is either it will boost our ego as we look down at others, or it makes us feel worse as we look up at others. Okay, pag-ununa tagamay ta, ang kamaturan na pag-inay mas maayo pa sa tuwa. Sila makakita natong kanang luoy pa sa tuwa, ay mo pang bugiro. Ha? Kung sila makakita natong mas maayo pa sa tuwa, may mo luyan ako. No? Muna resulta o kapamakan sa mga tao magsigig pangumpara. Mahimong monster sa pagkasiloso. Walay kalipay, walay kalinaw. You will always find discover someone worse off. Pero karon na ito mahisod in that particular verse and chapter of Matthew, God give to each according to his or her ability. Ingnan mo kagalingon, God give me according to my ability. God give me according to my readiness. Kagaan ka sa Ginoo kung unsay base sa atong abilidad, ay hatag sa Ginoo nato base sa kuna sa atong pagkasangkap, sa atong pagkaandam. God doesn't care about the size of the gift.
He cares about the faithfulness of the servant. Mao na ginahuna sa Ginoo ang imong pagka matinud-anon. Nato yung usa ka istorya mga ison, nato usa ka batanon, usa ka bata nga iyang pangalan kay si Antonio. Antonio sought to sing in his village boys choir. Pero ang iyang tingog mga ison, taas kayo o kalinis kayo nga lingas-ngas, kalimog-mog kay paminaot. Muna nga, sa tryout pa lang daan, bagsak na siya. And when he took his violin lesson, ang iyang mga silingan, nagpakiluoy sa iyang ginikanan, nga paurungon na lang siya, paundangon na lang siya. Pero si Antonio mga igsoon, still wanted to make music. His friends give him a hard time because his only talent was witting. Ang ginagawitin mga igsoon is an English word niya. Trabahoan ni ka na itong magsigil ka ng gamit ng kutsilyo, yung magsigang krubak-krubak mga kahoy, yung sa mong una-unaon. Maura gini ang master ni Antonio. Kita sa kahoy nga dili format, kuha sa kutsilyo, may kay siya mo palit-palit na na, ikaw ba nasa ibang format, sa na kayo? May mo kulit, maura gini ang talento mo na ka. Kanta, bagsak, apil sa choir, bagsak, apil sa violin lesson, bagsak. Sila ni-try out siya, nagpakiloy lang mga silingan. Ayaw na ito, nagpapila na yung mga anak sa Antonio. Kaya kayo mong pursige mag-yun siya. Ano ito? Kisa pa ninyo din ito. Baka na ito, ganahan mo kanta, pero ang kanta, wag igana niya. Ganahan, makatong instrumento, pero instrumento, murag, di ka ginahan niya. Murag, ako matingalin. Ako matingalin, ano? Ay, Ginoo. Makarelate ko ni Antonio mga ison. Makarelate ko ni Antonio. But anyway, let's go back to this story. Kaya naitabuhan ni mga ison, his friends giving him a hard time because his only talent was witting. When he got older, sadyang nagkahamtong, nagkadako si Antonio mga ison become an apprentice to a violin maker. Ngayon mo siya apprentice buot pasabot, helper siya. Si kaning kaman siya sa usa ka tawo nga tigbuhat jud og violin maker. Ang iyang knack for witting grow into a skill of carving. Tanaw ha? Ang iyang gamay nga talento or abilidad katong magkulit-kulit, ha? Gamit ang kutsilyo lang, nahimo siya mga igsoon nga skills of carving. And his hobby become his craft. Na master niya pag maayo ang iyang hobby. Mag-iita na yun kayo siya. He worked patiently and faithfully. Mga igsoon, nakamaturan, sadyang siya namatay, he left over around 1,500 violins. Iya ang matang usa-usa mga igsoon adunay tatak nga mabasa nato nga Antonio Stradivarius. One of the great maker of violin in his time. Ang nakamangha pag ni mga igsoon is that they are the most sought after violins. Pinangita kayo ni siya nga violin tungod kay ang iyang kalidad sa pagkabuhat o ang tingog niini. Nindot jud kayo. And in fact, mga igsoon, mo presyo kini siya kada usa sa violin around $100,000 each.
Antonio could not sing or play a violin or preach or teach. But you know what? He used what he had to honor God. Iyang gigamit kung sa ina niya sa pagpasidungog sa Ginoo. And his violins, mga igsoon, ini nga itong kapanahonan karon are still making beautiful music today. This is my challenge for you this morning. Will you take whatever God has given you and use it for God's glory? Will you stop comparing yourself? May man na sila kay kompleto na pamilya, may man na sila kay may relasyon sila managson, may man na sila kay dito na lang simbahan, aircon, o sa na din na, may man na sila kay dito nagtingog, taas ugwong, wapo, kalinis ug ilong, may man na sila kay dito kay pilong, ako kay dili. Starting right now, will you stop comparing yourself to others and start looking to yourself and asking yourself, what is in your hand right now? What do you have right now? O sa may gihatag sa Ginoo nimo karon, and just make the best use of it to honor God, to glorify God, rather than comparing yourself with others. Will you take whatever God has given you and use it for God's glory? Tingali, ang kanay mo ang winsome na personality ka na itong outdoor kay gaya, dali kay ka mga amigo. Ha? Wamatog kay abilidad, wamatog kay gasa, pero sa asa ka mabot, winsome kay ka ba? Bisag hubog, imo lang istoryahan, amigo na dahil mo, yalagod ka din, istorya mo, friends na dahil mo. Can you use that for God's glory? And lead people to Christ, bring them to church? I'm sorry sa akong kapanahon yan karon because the new normal is that we still don't have religious gatherings. But anyway, just check your life right now. Or tingnan kasi na kayo mga extra positions na wala na nimo magamit. Pwede na nimo mahatag sa uban, mapagamit sa uban. Salamat sa monostic ni Sister Rose Adamos. Hallelujah. Pastor, nato ay extra na niya stick. Monostic. Selfie stick. So, just think about it, mga igsoon. For some of your hard-earned, basin na kayo ng extra money. And in advance, namandam ta mga igsoon, ini amount, ato ning ikuling taon niya, or mutsaka niya mo ni Brother David Gano, aron mo house to house siya ninyo sa pag-ana sa iyong panimalay, kung asa mo magdakita din sa lapu-lapu, ato na kuling taon, o ato na litumod, o kunya ato ipadala sa ato ang fallen mista sa Pulido ni Sister Maricar, Mista Maricar, ato ihatag sa iyang pamilya. So that we can extend any amount. Kung matigog na ito, dako na kayo na, basta gikan lang sa kasing-kasing. At least, dili kayo mura ratag, wala tayong paki. Mo-extend ta, maapil na na, budako na na. Ato na ipadalaw niya next week. No? Just PM us or ni Brother Dave para makulik pa na. Ayaw kagol, di mo makari, kay kami mga nasa inyo ha. Wala ni siya balibaray. Pero ako ni siya wala yung pugsanay, pero ako yung balibaray. Nabali. Kita mga igsoon, I'm just very saddened ani nga balita. No? Kalit radot kayo. Naglisod o ginhawa. Kaya kini maglisod o ginhawa mo na binig symptom sa COVID-19. Usa sa mga sintomas, pero ang namatyan yun, hubak asma. Yataki sa hubak dito. Wala pa man po'y balita nga na nakasulod niya hubak dito sa hubak. Nakasulod niya coronavirus, no? Dito sa Toledo. Stick to mga dito sa Toledo. Let's go back to our message.
Number one, use it or lose it about your talent. Number one is that do not compare yourself. Number two, faithfully invest what you have. Say the word faithful. Ang duha ka sulugon mga igsoon, sinahan nakadawat sila sa dili parihan na talent ha. Imagine that ang 5 talent niya ang 1 talent niya is equivalent to 6,000 denarii. 6,000 denarii equivalent sa itong kapanahonan karon nga minimum nga trabaho for 20 years, 1.2 million plus. Ang katong 5 talents, mga 5 to 4, 16, 5 billion kapin. 5.2 million. Isa. Big amount of money. 5.2 million. Ining duha ka sulugoon nga nakadawat og dili parehas nga talent. Both of them took similar action and got similar results. Sa dahil ilang agaw, ibiya kanila, they both jump into investing. Say the word investing. Investment. Kung sa may nasa yung una, dahil karoon mag-discuss ng investment. Ang yun yung madagal sa una, kay negosyo, kwarta. Business na dayon. Sige ka? Networking. May 30%, may 50%, may 100%, may 500%. Ilaratics! Yeah. Usapa mo, kung wala tayo lang, ari na kita sa traditional nga pagkakabaw ka investment. Kung ganahan mo kapakapa, kamo na lang. Ako, nitagam na ko. But anyway, balik ta diri sa word na investment biblically. Ganito ha, they both realize a 100% return. Regardless of the different sizes of their investment and returns, tanawa mga igsoon kung sa response sa ilang master. And it has the same thing to do to both of them. Kung sa inyo sila master, well done, good and faithful servant. You have been faithful to a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Tungod kay sila matinud-anon man, they will now receive more. Muna rin na kanindot, kung masaligan ta, promotion tayo, muna hindi ba ang mga dato, kay kamawan mo, manis ang pangka, maka dato, pag maayo. Kung bisag tilis sila dato, basta kamaw lang mo, dalaw pangka ba? Wala mo diskarte. Pagkabato magtagal ito pag maayo, pero itong mga walay diskarte, di ka mo dumala, this is just about money. Kung nagtuko mga ikson, in the aspect of relationship, in the aspect of time, in different aspect of our life, dapat po dapat po ni ato ni i-invest. Kini ako nanunduman. During my childhood days, ako sa permitted ko nga mapaton o blooming for a time sa akong amahan. Kaya nagdako man ko nga nagabitawag permit ko lang akong amahan ko kay trabaho man sa gawas sa papa. Nasa dang nagdako ko, wala ni quality time, dili mismo. Gamay pikil, alhamdulillah ako sa pagay. Sige may kaway. Tubag-tubag ko. Ano man? He had no time na yung invest ako. But
when I mature and grow, di na ko na-realize na di na ko mahimong ako karoon sa ako kung wala ko'y papa. Kung kay nihamtong man ko, ako na po lang ni-reach out, niya gusto kong mag-invest of time na to sa akong papa. And then God just restored our relationship. Because they are faithful mga igsoon, they now receive more. And this is a theme mga igsoon, gina-repeat in Matthew chapter 13, verse 12, Luke 8, verse 18, and Luke 19, verse 26. When it comes to spiritual gift, isuot ako tayo spiritual gift ha? Literal man to, may tungod mo ito kwarta karon. When we talk about spiritual gift, si Pedro mga igsoon, nagadasi ka na to in 1 Peter chapter 4, verse 10 to 11. Each of you should use whatever gift you receive to serve others. Ang matag-usa-usa daw na to, kung sa'y nadawat na itong espirituhanong gasa, gamito rin na to sa pagserbisyo sa uban. As faithful stewards of God's grace in its various forms, if anyone speaks, they should do so as one who speaks the very words of God. If anyone serves, they should do so with the strength of God provides, so that in all things God may be praised through Jesus Christ. Mga igsoon ako das Ginoong, it doesn't matter how much or how little you have right now. Invest it in God's purpose and see it grow. Tanawan niyo mga igsoon, on the story about Jesus feeding the 5,000. Para nako na may lain-lain nga version nga commentary ug hubat atong feeding the 5,000 nga katong ipakaon atong 5,000 nagikan man to sa bata nga lalaki nga adunay dalang 5 ka pan ug duha lang ka isda. In fact, ang disciple nga si Andrew mga igsoon nangutan na sa pinaka-obvious kay nga pangutana, how far will they go among so many? Katong 5 ka pan o duha ka isda. Because this child, mo yung pinaka-closest nga interpretation niya akong paboran ha. Sa dahil nagsunod-sunod na mga tao ni Kristo Jesus na among dito sa kamingawan, yan ako naghapon, niya na mga disipulo. Magtutudlo, papaulian na ni sila, kay minyo nga rin napita din mga pasbo na sila, o makakaon na sila. Yan na si Kristo Jesus, among mo pagkaon nila. Yan mga disipulo na rin, nang tanaw, sa may kapagpakaon, isang pagkaon na nana. Karon mga igsoon, this question reached out to this boy. Sa naabot ni nga pangutana dito sa bata, and this child who is a believer in Jesus Christ, he had this generous heart, a willing heart to offer. Kung siya ang voluntaryong idol sa mga apostoles, na ako'y 5 ka pan o 2 ka isda. Now, Andrew, asa ka nakutong imong 5 ka pan o 2 ka isda? But you know what? Katong generosity o willing heart sa bata. Ya gamay ra nga naa niya. Kay baba mo sa initabo sa daghang gihatag ngadto kang Kristo Jesus. It feeds the 5,000. The other version of the story is that silang nakita na ang mga apostolis kuno asa ipakaon, ang kinibata nakadumog sa balita. Pero ang resulta, kung kinibata, gamay ra may ingala, gumahon na kuno nga mutago. Pero nakita niya po sa mga apostolis. Another version of the story, muna nga ako, murag di ko mupabor ko yun na. Mupre-pre ko ato nga, a childlike heart, a childlike faith. No? Ano bang trusting?
faithful yun sa Ginoo. Nawa siya sa iyang pagka-innocent sa iyang una-una. Bahala ko sa may tabuan ng 5 rani, unya 2 ra ka isda, 5 ka pan, basta ako ning hatag sa Ginoo na bahala. So that's why I'm telling you, it's not about how big, how great you are right now. It's all about that generosity and willing heart, that meekness, kanang gamay nga na sa tuwa karon kung ato nang i-offer sa Ginoo. God can make it great. Just like this boy who offered his 5 loaves of bread and 2 small fish to Jesus. Bisang pamantuod o nakadungog siya istorya ng murag bully ni Andrew, sa mga apostoles. Asa ka na kutob imong 5 ka pan o 2 ka isda? But when we give it to Jesus, when we offer it to Jesus, kining gamay nga naa sa tuwa. Ang kana na yung katupad karon sa iyong panimalay, na kay gamay. Na kay gamay, ihatag na sa Ginoo. Ha? I-offer na sa Ginoo. I-offer na sa Ginoo. Mga igsoon, the boy took what he had and gave it to Jesus, who catered for everyone. Ang namhapagit sa istorya kay ano, na 12 ka basket nga nahabilin. So take whatever you have and put it in the master's hand and watch him bring his kingdom growth faithfully. Invest what you have right now in God. Kini nga parable mga igsoon, magpahinumdum na po nato sa usa ka istorya ni Eric Liddell, usa ka Scottish nga Christian runner in 1924. Christian runner ha, marathoner. In 1924 Olympics, na-featured siya sa usa ka salida nga Chariots of Fire. May kusog ko kayo butagan. As his deeply religious family questioned him about all that time he was spending running, ang iyang reply, niingon siya, God made me to be fast. Kaya magsigil niya siya dagan ba? Kaya running doon. Ipanumduman siya sa iyang mga reliyosong pamilya, labi na yung giniganan. Tulayan to ba? God made me to be fast. Himo ko sa Ginoo nga pas-pas mo dagan. Kung sa dang dagat ko, akong nasinati, I feel that He is pleased with me. Sa dang dagat mo siya, pas-pas siya mo dagan, i-practice mamaya pagdagan, kung kusuman siya mo dagan, ang pagbatik ko no ni Eric Liddell, ingon siya nga, ang Ginoo ko no, nahimod sa iya. Sumaw po ni may tabo sa tuha karon. Kung say naa to kung sa gihatag sa Ginoo, kung if we are making the best use of it, we are mastering it, we're making it as our craft. Kung itong master na taba, ba? Ang Ginoo ay mahimuot, malipay. Ang kamaturan ni mga igsoon is that each of us makes investment every day. Amen? Ang matagos ako sa nato, nagabuhat kita o investment matagaglaw. We invest in people by building them up. We're building people's life. Amen? Nag-build kita karon sa kinabuhi sa mga tao. Kinahin sa pangunsa, sa nagasigon. Sa nagato sila tabangan. We invest in institution. Pinagis sa ito ang time, ito ang talent, ito ang treasure, sa ito ang mga anak, sa ito ang mga apo. Aron sila may mong magmalapuson. We every minute of every day in some kind of activity. Rather than isolating yourself, numbing out, refraining yourself from people,
Mga igsoon, ayaw na buhata. Because God never designed you to be alone, to be isolated, to be far from civilization. Gusto sa Ginoo, samtang naaba ka dinhi, kung sa inani mo karon, enjoy your life with them. Spend quality time. Make some experience, make some moments again. Ano ba itong happy moments ba? Na magkitaon na. Kami mga kasanatian, pagka mga igsoon, hinundong ko ni Brother Elvis, na nakita na ko ang iyang post sa Facebook dito, na iyang Erox, natin kubaa. Hinundong ko ni Brother Elvis, sakay sa nako niya, ato nga gabion na, nangita mi sa akong manggod ni Aldro, sa nasa namin amo dato, abot mi dito sa may bangkal, kaya itong cruising dito pa doon sa Mayahay. Ang dali to kay niwagwag man ba, kung sukay mong dagan, magdagan na mo, tumbang dito. May gani kay wala kay mga pangus. Ibarog ko. Paglingin ako, bis mo kira ka, pawadro mo barog. Bis mo kira ka nila, oo, kira ka pasang tao ka mo barog. Kawo ko. Mawag ko na siya mong barog. Kaya pag humanan to, parang dinay, kuyawan ba ko niya mo, kaya ang daan sa labang. Kawo na dahil ko na siya mong barog. Pagkabantay mo sa nanay ni sugod o ka ng doon nga mga tao. Iba sa ay, may mga higay ba? Nga, nang mapandol tingalit ha, kaya, awa na ito mo bangon. Ha? And you know what? Nakanumpong lang pa na experience kay, nagkinatawahan na yung duha, niya, ako nakita sa Facebook, Elvis, nagtigubaha siya, sa iyang motor. But anyway, samtang buhi pa ka, yung kita mga tao na kauban nito, spend quality time with them. Kauban! God has given you people to be with you today. At this very moment, make the best use of it. Build happy moments. Amen. Kaya usahay ba yan, dinhanap ta makauna-una, na importante dahil sila kayo sa tuwa, silang wala na sila sa tuwa. And this is what I've learned from my father. I never care about my father. Sila makita na ko siya sa among balay. Sa dahang gibiyaan namin tungod po sa pagkaproblemado sa mga pamilya. Sige na upangitag amahan. And it's too late. And you know, I'm just thankful to God that He's making everything in my life beautiful with my father. Mga mga igsoon, time is our most precious commodity. Going back to the Father, no, ayaw mo palabi ang iyong trabaho, uli sa iyo, hindi ko uli mga igsoon, give some quality time with your children. Pangukod mga mama, hindi ko uli sa iyong banam, kanang dapat humot, wapa, bauligo, baumugas, para minute ang time together. Para sa mga single, ang mamagiyab, ang pamilya, quality time with your siblings. Enjoy their time together. Kung kayo solbot, kauban sa simbahan, your friends. No? So that you will have people nga pang lifelong ang relationship. Ya ay si kumpara na, kahit mas kanahan ko ato nila, mas kanong kinima kong nakauban, you need to work it out. You work it out na. Dili kay mo yung bahala na sila, di na walang buko. No. You need to have some action, mo initiate ka, mo effort ka. Una may gihatag sa Ginoo sa tuwa. No? Mag-effort ka. Hindi man din na ma-work out mo tay buhaton na. Ayaw pag-unahon negative. Nga basi dilitag doon, basi dilistoryaw, nga out of place lang ka. God is going to bless your faithfulness. Number 3, know your master's heart. Ibaluhi ang kasing-kasing
sa ato ang agalon. Kanawan niyo ha? The problem with the third servant, the one who only got one talent, he just didn't know his master. And when you don't know someone, it is easy to allow fear to creep into the relationship. The servant borrowed his talent, he put it in a hole in the ground so that it did not absolutely no good to anybody. One study Bible mga ison, gitawag ni siya nga tragedy of wasted opportunity. Si MacArthur Bible Commentary in page 1175, when the servant had to give an account, he blamed his master. He said in verse 24, tanawa ni Sir Bada, sa komentary ni MacArthur Bible Commentary. Only ang isulti dito sa komentary in verse 24, I know that you are a hard man, harvesting where you have not sown, and gathering where you have not scattered seed. Sa lahat pagkasulti mga igsoon, ang kining tawhana ni, iya pang gimahay ayang master, di niya akong sala, imo ning sala. Nga naman, because he gave into his fear. Kaya mo siya makaibaw sa kasing-kasing siya, master. Ang kamaturan mga igsoon, fear will restrict us. Fear will immobilize us. Di ta makalihok kung mahariyata sa kahadlok. Kaya bitaw sa sobrang advance ka mag-isip. Ayoko nang lumabas. Kung the law of the classroom, sige na, ay bawal lumabas, ay pwede pala lumabas. Yan nananabayan na rin daghang kayong mga version. Fear mga igsoon will make us immovable. Di ta makalihok hinon. We're afraid to do something. We just want to get the talent out of our hands before something goes wrong. Kung suratang budawat, dili ka gustong naibuhaton. It is so risky to get to know our neighbor. Hadlong banta, kung ato ning ilailaw na itong silingan, basin ko ka nang di managad, basin kining silinganan ni, tulisan, basin kining silinganan ni, kanang mangisnab lang, o mang-lockdown lang, bahala na sila. To love our wayward grandchild, to extend a help sa atong igsoon. Natatay mga laylay nga pag-una-una, kanang matatag tayo, pastor naman, ikaw naman lang Jollibee. Or kumutabang ka ng mga foundation or mga charity. Kung nanikamo tani, dapat ako'y makapahimo sa rin. Ang tabang mga tapulan mo na, kung nainganan na sila. Sobrang ito mga negative. Usay, napagintay kahadlok, di na taganahan niya makikalinaw sa mga tao nga wa na to. Naguba atong relasyon sa ilaha. Pasundayon na lang ako nila, abdi sa tagal, ito bumutagan. Kaya ka mo mamduha, pulos tayo na ng una-una. Mga matay, lagi mo, hindi mo magkandanay. And is that Christianity? No, it's not Christianity. Ngayon kang garboso siya, ikaw nagsulti niya na, nga nahingan ka, nang-accuse nga garboso siya, parihan ang munduha. Kung imo nang i-maintain, you will not really mature. Ang hatag din mo problema sa mga kinabuhi sa umabot. You will become stagnant. In making right decision, mga igsoon, makaka-apekto pag ginanimo. Ani nga istorya mga igsoon, ang master nagsulti ni ining one talent guy. At least you could have invested the money with bankers and made a little interest. The master had that wicked and lazy servant. Kung sa gibuhat sa master, he was been thrown out where there was weeping
and gnashing of teeth. The Gospel of Matthew, mga igsoon, uses this expression to describe hell. Usa ka dapit nga dili nindot na agi paghinapos mga igsoon. And to sum it up, gusto na ko mga igsoon nga importante jud kayo sa akong ginabuhi karon. Kung sa inaanak ko karon di na ta magsikumpara. Amen. Don't compare yourself to people, to things, to other children, to other families, sa ubang mga trabaho. Start looking at yourself kung sa mabuhat ni mo na sa mga kagalingon, kung sa gihatag sa Ginoo sa imuha. Make it your craft, master it, and make the best use of it to glorify God and to help people. Kung ikaduha mga igsoon, you need to invest your time on it. Wala gyud mo tubo mga igsoon kung wala kay i-google nga oras, nga panahon, nga resources, nga kwarta. In fact, your life, you need to invest your life on people. Do not isolate yourself. You need connection. Connect to people. Especially to those people whom God sent to you to be part of your lifelong journey. Invest yourself on them. Stop comparing. Kaya mas ganahan ko ato nilang mga barkadahan, mas ganahan ko ato simbahana, mas ganahan ko ato mga tawhana. Start to ask yourself, kinsa ni mga tawhana nga gipadala, nga gipakunik sa Ginoo sa akong kinabuhi. And start to cultivate that relationship. Invest your time on them. Then lastly, mga igsoon, you need to know the Master's heart. Kabubuton sa Ginoo nga ma-restore ang relationship. Kabubuton sa Ginoo nga magmalapuson ka. Kabubuton sa Ginoo when you become successful, you have people surround you to celebrate with you. Because what is good in success when you are alone? Kung ayaw kagul na kung gamaran ng talent. Let us pray. Malapot na mga igsoon. Diyos nga mahal, you give us so many blessings and ask that we develop this gift and use them to help others. In times of great crisis, we come through. We step up to the plate, but other times we hold back. We develop and let someone else do it attitude. We often think we have nothing to offer. Nothing to make a difference. How glad we are, O Lord. Each one of us, you in ways to help others and to spread your love. Help us to use all that we have, all that we are, to make wise kingdom investment every day. As we long to hear those words, well done, thou good and faithful servant. We ask this in Jesus' name, amen. Hallelujah. God bless us. We find refreshing and encouragement for us all this morning. Ato na sa itong mga announcement. Number 1, kami nakabuhat nga gospel hours this coming week. So it's my prayer, personally, kamo individually, make the best use of your time to grow in the Lord, to still spend quality time with God while you are still at your household. Then number 2, we are already under the general community quarantine, pero ang atong syudad, atong city mayor, wala pa memorandum agreement na gi-release na pwede na ang mga religious gatherings at activities. Bisa mamantod ang Cebu Province, ang governor na ito kasi Governor Will Garcia, together with all the religious leaders, ako nabasahan dito, nga doon na slide, they have been already allowed to gather, pero at least 10 yung mga membro lang makatapok ng nanay religious gathering dito sila, pero at least napo lang. Kaya sumabot, i-revise na yan
depende sa kapasidad sa facility sa matag religious groups. Yang i-allow na is only 50%. Kung may 100 seating capacity, ang allowed na musimba, 50 ra. Pero dili sa tuwang syudad sa lapu-lapu, wala pa tay abiso. So, dili na ito unahan para dili na maproblema. And at the same time, bisan pa po tingali, personally, as what I am observing sa atong environment, still, it is not yet safe to gather together and worship God. So I would like to prefer, ibaw ko nga, kanan na ito makaisunan sa Maranata, giningaw na ito mo, na makatapong papunta. But yet, it's very risky. I will not put our church member and family to be in this very problematic kayo na out of control na niya. So let us just continuously ask God for wisdom and observe sa mga panghitabo matag-adlaw. Dapat updated ta. Kay lahi natay kay balo. Amen? Yan, katulad na itong announcement, again, para sa itong mista, full-in mista dito sa Toledo na si Mr. Maricar, please, private message di get gano or dire na po personally, at least any amount ha, ma-20, ma-10, ma-piso, ma-5, anaon na po sa inyo ha. Importante, ako encourage, tanang siwahimians, tanang Maranata Christian Assembly family, na maabot nini nga video ha, buko ta sa itong bulsa, atong ihinabang sa itong full-in mista dito sa Toledo. Salamat po di ay ato makaisunan nato na ni-respond po sa tabang sa iyaan ni Brother Jandy. But this time around, manaman to ka Brother Jandy kini sa pamista kaya si Sister Maricar. So ato nilang usahon ang tanan sa gikan diri sa atong simbahan niya, ato ra niya ipadala ato ni Pastor Eddie dito sa Toledo. Kaya ato na po ta mga ison sa tampay sa offering. Hallelujah. Kay natubong ako nalimtan ha. Ang ihatag sa asawa. Arilam. Kapag-apo. Arilam. Amen. So, maikso na kita sa ito ang kahit sa offering. So, nagtanda nga ang Diyos, siya good ang naghatag na ito trabaho, sa paman sa itong mga negosyo, bisa, ang ngayon na ito nga iuli, diya sa itong buhi, ang buhi ka Diyos, ang ito ang kapulo maiksoon. So, nagto ko nga sa diya nga mumatag ta, mas tumor yun nga, panalanginan ka sa itong buhi ka Diyos. Amen. So, atong iyang po ato ang kahit sa offering. Pwede siya nga ikuloy maiksoon. Yes, O God, hallelujah. Lord God, dalay ka, O Diyos, ni mga bagong Ginoo. Lord, aniya kini mga offering ang kahit sa Diyos. Ginoo, imuha kini, O Diyos. Kung ngayon kini nga amo ni siya, iuli niya. Lord, bisan pa man, O Diyos, sa mga kamot, Ginoo, nga nagauli sa ilahang kahit sa offering, Ginoo. Lord, ikaw, O Diyos, magayon ka, Ginoo, nga mga mag-bless sa mag-usag, Ginoo, bisan pa man, O God, sa mga negosyo, Ginoo, nga ikaw, Diyos, magpatubo ni Father God, ikaw, Ginoo, magpalangko, Ginoo, bisan pa man, O Diyos, sa mga trabahante, Ginoo, Lord, nag-ampo po, Diyos, nga kanunay, ikaw, God, mag-uban kanila, mag-proteksyon, o kanunay ka, Ginoo, mag-strengthen kanila, O God, sa ilang pagtuod, diha kanino, O God, labi na, O Diyos, sa lang pagpanarbaho ng mag-adlaw, God. Lord, salamat, yung mga offering, O God, kahit sa Ginoo, magamit kini, O Diyos, sa imong harian, sa mga bulukaton, Ginoo, sa imong iglesia, O God. Sa Lord, ako pa, hindi pasalamatan, hindi pasidunggan, Ginoo, imong kabuntagon, O Diyos, sa ngalan ni Jesus. Amen. Hello. God bless us, God bless us. Bukas mga shout out eh.
mga guys. Shout out. Sounds, mga nililain. Huwag kang mga Okay, shout out. Hindi gwapo. Brother Elsin. Los Santos. Daniela's Vlog, Sister Diane. Okay. Sister Diane, kanang tanan na sa tong chat box, sabi na mga di ka pa na sa simbahan nga nasaag. Ato sa lang channel, kunya mo subscribe kanila, mo comment ka sa lang video, kung sa na silang video, kunya mo subscribe na sila nimo pagbalik. Brother Dino, i-add ni si Daniela's Vlog sa ZYM Vloggers ha. Sa ZYM Vloggers para matabangan na to. Tubo ko ni iyahang subscribers. Di gwapo na mga rina. Brother Wilson, kita-kita yan sa mga live streaming. Sister Diane, kay marag wala man si Sister Leslie nakabantay. Palihog niya ako ni Kuan, inform ni Brother Aldrin ha. Paabot ko niya diri karon. May punto, threefold flames, sun. Mag-iwala kayo ng tamang bakas. Bigyan niyo siya ng banana. Tantang ka naman. Salamat sa mga thumbs up mga guys. Salamat kayo Threefold Flame Sun. God bless. Maura ni ang time ako nga maka-live streaming ko sa among Sunday service. Wala pa ko power nga kape para maka-live streaming ba? May man live streaming sa Sunday service kay nanay mga anay mga viewers daan. Makabanan sa simbahan. Amen. God bless, Sister Rosalie. Regards po ni Kuya Soler din ha. GP. Simuhang mga gwapo ng mga anak.
Kaya nag-chat na ako si Juan, hibong siya kay dali ko na kayo ni daghan akong subscribers. Ako tong i-add sa pang chat group niya ng mga Zuway vloggers para matabangan ko na to. Kailangan niya na to, so hindi na to mahigalan. So, Christian man po ni siya. It's been our team, guys. Si Finderstrat. Chat ako si Finderstrat. Ano yung ako yung delay? Tiros. Mag-vlogger na po niya ka, Tiros. Ang-upload din ako ka ng video imong YouTube. Ka mga how to cook ni mo ba? JP, gwapo. Kasi karon mga subscriber na mo Tiros kay ilang YouTube kay nasa yung mga video nila sa pagluto. Ikaw po dun niya. Kung saan pag-raise ng mga bata ng mga gwapo. Gwapo na pa kanina. Ako yan ang i-add si Finderstrat. Tana siya na ko, Pas, good morning. Dalian na puno sa imong subscriber. Hehehe. Pa-promote niya ako nimo sa akong channel, Pas. May na lang madiskubrihan po sa mga kaubanan sa pagtuo akong channel. Puro man sa to gospel music o Bible verses. Salamat daan, Pas. Yawan ay sa kibaw sa akong technique. Sige na rin pag-isda sa mga live streaming. Ato ning tabangan, kini atong mga wannabe vloggers po, si Daniel Vlogs. Nindog ni mga videos si Daniel Vlog ba yan? Siyang mga bata. So, technique ra gyud ya, team effort lang. Ang goal nato ani ma-monetize ta mga kapatid sa YouTube. Mao na may karon na bagong new normal. Sayo sa pulong sa Ginoo. Kanya video-video lang, likod-likod lang, mag-live streaming, niya kung ma-monetize na ta, taga-bulan, natin mga panalangin ng magawat. So, sayang kayo. Let's grab this privilege, this opportunity, na pwede rin ta mapanalanginan. No? Mapanalanginan. Padayon ang pag-build sa kingdom sa Ginoo, sa Diyos ng pulong. Ato nga po ipang-upload ng mga video all about the glory and the goodness of God, man. So, let us not disconnect or deactivate atong life sa social media, sa internet. Because this is the new normal. This is the new paradigm and we need to shift. Nini, ayaw mo pag-disconnect. No? Na ako yung mga nadunggan, mga membro ni sa simbahan or mga Kristohanon, ingon sila nga ilang i-deactivate, disconnect ko na sila sa Facebook, sa social media, sa internet. Kaya ingon sila nga iya ko na sa yawa. Sa iya sa yawa, may mga naghari na anti-Christ wa pa man. Napagani ang simbahan, napagani ang mga Kristohanon sa kalibutan. So we can still take advantage and advance the kingdom of God, kining mga nasa kalibutan karon sa kinaulihian, naghari sa Antichrist, ang Antichrist na niya fully take control and have dominance. Pero samtang wala pa kay napamanta, will make the best use of it for the glory of God, for kingdom building. So inaot pa, kung namoy nailhan ng mga inanagdagan na karon sa pamuto, correct them, encourage them. Kaya maglisod pa man po connect physical karon. Di man ta maka yano-yano lang tapos. Amen, amen. Threefold flame sun. Christian galing si threefold flame sun. Ito. Now for the glory of God, disregarding kung sa mga religion, basta nagamit ang Biblia. Sangya lang pulong sa Ginoo. Muna importante. Pag tinabangay, pag tinasigay, spread out the good vibes, the goodness of God. Ako na lang ni siyang tiwason niya
2 hours mga kaigsunan ha. Pwede na mo mag-DJ, pwede na mo mag-ninja din ha. Ako na lang 2 hours pang pangdugan sa pang watch hour. Kaya lang ni kay karon nga semana tingali ang mga anak si Caris mo na mangisda permi. Kugihan kayo niya. Hapit na ko muhit sa 1,000 subscribers. Makadawat na ako congratulations ni Lolo Whitey. Mag 1,000 ako mga kaigsunan, graduate na ako sa grade 10. Ang sunod na ako nga goal, mao na po ang pagpasaka sa watch hour. Naitiktik ani, na ako'y kaila. 3 weeks lang, na-hit niya ang 1,000 subscribers, ug ang 4,000 na watch hour. 3 weeks lang, na-monetize na siya. Kung magsulo-sulo, raison kayo ni siya mo na kinalang tag-teamwork. Kinahanglan o ka ng team ba? Kinabangay, kinasigay. Tira ni. Di pa man monetize, ang focus na to, kung saan na to pag-monetize. Monetize na to, tinangat na magsugod o ka ng pag-upload ng mga good content, quality ng mga videos. Samtang dili pa, mo na itong focus. Let's build a team, to work together. Kaya kung sa'yo naaral na to, parehas ang muwali ka diha, let's make the best use of it. Di nasa tamang ando yan, nindot patag cellphone, nindot patag video camera. Kung sa'yo cellphone na to, mo na itong gamiton. Maluda lang na to, pwede na kakain na, nga makuhaan. Right. Mali na yung pani guys ha. Apit ako mag 2 hours. Salamat sa Ginoo. Taas-taas ko ba? Amen, amen, amen. 3 full flames son. O yun dito na. Kung saan paagi sa kalaban, maupod ang paagi na to. Atong i-counter. In fact, mga igsoon, in fact guys, that it's a design of God. The plan of God. No? Originator kita ng Ginoo. I-manipulate lang sa kaaway. Nausay ang mga Kristohanon po na kainaman sa kalibutan na gumawa na iya sa yawa. Yan dito mo pahiuyon. Mamanda na pahiuyon. Pamisa ang technology, ang system, walay sa loob. Nag-agad na din na kung yun sa paggamit. Nakihagod po na sa pistola. Di mo na makapatay kung di gamitin sa pagpatay. Ang kanang kwarta, mga dautan. Na kung dautan ang kwarta para sa inyo ha, ipadala na din sa kuha. Kahangad din ang dagang kwarta ron. Para makaman ako ang studio room ni Lolo White. Magbuhat niya pa ito kuhan. From start to finish, video coverage sa room transformation. Tama dyan, 3D. 3 full flame sun. In His time. So na, after all things beautiful.
Naniot ko na karon bro. Three full suns. Ako sa nitiwasan ng kuan, 2 hours ba? Handa na ko sa kasawa din ron. Supportive din ang asawa, 3 full suns. Yan na si 3 full flame suns. Tama, para makasupport. Ito guys. So, instrumental na niya akong background music kay basin ma-strike kanta ni Lolo sa copyrights ba. Praise God, 3 full flame sun. Amen, amen, amen. Salamat sa Ginoo. Support na kita ni bro. Para sa gingharian sa Ginoo o para sa ekonomiya. Samtang naapatas kalibutan, padayon na kita. Ay mong babalaka ta, pero magkinaon sa gani, iba bitataas sa tapado. Kundi man pud pwede nga maurong na itong kinabuhi tungkol sa mga kapilikro. Sige na mga minor difference. 3 full flames na importante. Basta di lang mga major. Basta gamay lang, okay na. Adjust lang ta. At the end of the day, it's God. The God of the heavens and earth. Siya man ang hukom. This song to sing. Be to you a lovely thing. Shout out guys sa mga kaigsoon na itong mga Kristahanon. Igurang nag-bitchy, igurang nagsimot-simot sa itong live streaming. Kaya naniot ko na or wala pa po naman sa ilang Sunday service live streaming. Wow, praise God, 3 full flame sun. Tama, Jud. Na nindot kayo ang gingharian sa Ginoo kay ipakita. Naku niya. Amen. Praise God, praise God. Okay, 3 full flame sun. Naka 2 hours na po. God bless ha. Bye-bye. See you soon. Kita-kita na ta sa mga ilis na to niya. Kita-kita na ta. Okay, God bless.